Sumbang sa ako yung paingay ng saranggola natin. Ready to test flight? Please subscribe kung di ka pa nakakapag-subscribe. Click mo na din ang bell para updated ka sa mga bago nating video, okay? Lakas ng hangin, guys. So nag-iiba yung harap ng hangin. So hindi ko na lululusan, baka masabit pa sa kabilang bahay.